Hello guys! So it's me, Vanessa. Welcome back to my channel. And ngayon nga is kung makikita nyo, meron na tayong BM800 mic condenser. Ang matagal ko ng pangarap. Sa wakas nabili ko na din. And kung maririnig nyo mga manok sa labas, hindi po konkreto yung bahay namin. Kaya rinig lahat ng mga ingay sa labas. Kaya pagpasensya nyo na yung kuliglig, yung manok. In-order ko siya kahapon. Ang bilis lang ma-deliver. Wala pang 3 hours nandito na agad yung BM800. Kasi nga, ang pinag-orderan ko nito is friend ko, si Ate Andy Faye. Hello po, Ate Andy. Pwede mo siyang i-contact. Ilalagay ko sa baba or sa description box yung link ng Facebook ni Ate Andy. Nagbebenta sila ng mga ring light. Yan, ring light yung gamit ko ngayon. And my condenser as well. And kung makikita nyo, nakaset up na yung BM800 natin dito kasi nga, na-unbox ko na siya kaninang umaga and vinideo ko yon. Huwag na natin itong patagalin. So, punta na tayo sa unboxing edition natin. So, without further ado, let's go to the video. Hello, hello. Hello, mic test. 1, 2, 3. Hello? Ayan. Hindi ko siya ngayon naririnig kasi hindi ako naka-headset. So, hindi ko naririnig yung boses ko ngayon. Pero, kung gusto nyo maglagay ng earphone or ng headset, try natin na maglagay ng headset para marinig yung voice natin. Wait lang. Hello? Ayan. Rinig ko na yung sarili ko. Ito yung tunog, guys, kapag may pop filter. So, ngayon, i-review natin naman kung ano yung tunog ng walang pop filter, only condenser mic,
And ano yung tunog kapag meron siyang wind foam? Ito yung tunog niya kapag may puff filter. So try naman natin na meron naman siyang wind foam na kasama, tapos may puff filter din na kasama. Suot natin yan. Dahan-dahan lang guys. Kung mabigat ang kamay nyo, dapat dahan-dahan lang yung paglalagay. Kasi nga, ayan. Suotan natin yung mic ng wind foam. Ito kasi guys, for air cancellation. Pangpabawas din siya ng parang pang noise reduction din. Kung maingay sa bahay nyo. Maglagay kayo nito. Hello? 1, 2, 3. Mic test. Subok tunog. So yan guys, ito yung tunog niya kapag meron siyang puff filter and meron siyang wind foam or foam ball na tinatawag. And then try naman natin na alisin yung puff filter and the wind foam. Tatry natin kung maganda yung tunog niya if only mic condenser yung gamit natin. Hello, 1, 2, 3, mic test. Ayan naman guys yung tunog niya kapag walang kasamang puff filter and walang wind foam. Pero sa tingin nyo, comment nyo below kung ano yung magandang quality para sa inyo. Kasi for me, parang lahat naman maganda yung quality. Pero itong tunog na to, hindi ko pa to timplado. And yun na nga yung video natin, yung full review ng BM800. Thank you so much sa pagsama sa akin dito, sa panonood, and sa walang sawang suporta nyo sa mga covers ko. Abang-abang lang kayo kasi madami tayong surprises and madami pa tayong upcoming covers. And kung gusto nyo na mag-request ng mga song covers, pwede nyo siyang i-comment down below. And yun, wala na akong iba sasabihin pa. If you wanna know more about this BM800, I'm gonna link it down below para makita nyo yung price niya and everything. Thank you so much for listening and watching this video. So see you on my next vlog and see you on my next song covers. See you on my next video. Thank you everyone.